So yun nga mga kabsat, para makagawa tayo ng isang bootable USB, ito yung mga bagay na kailangan natin. Una, yung USB, at least 8 gig pataas yung kailangan natin na USB. At the same time, laptop or desktop na gagamitin natin para i-process yung paggawa ng bootable USB. At tsaka yung software na Rufus. Yan, ilalagay ko sa description sa baba yung link kung saan nyo pwede i-download itong Rufus. Itong Rufus na to ay ginagamit ngayon para mapabilis tayo na mag-process or gumawa ng isang bootable USB. Kasi dati mano-mano sa Windows command prompt ang ginagawa nating mga technician para lang makagawa ng isang bootable. Pero ngayon, meron ng software na ginawa which is yung Rufus para mas mapadali. So, para ma-download nyo siya, sundan nyo lang ito. I-type nyo lang Rufus or i-click nyo lang yung link na nilagay ko sa baba. Ayan, tapos pupunta kayo sa page na to. Then, scroll down nyo lang. May makikita kayong eto. Sa baba ng word na download, may makikita kayong Rufus 3.14 1.1 MB. Click nyo lang yan. And then, after nyan, close lang natin yung ads. Yan, magda-download yan. Hintayin nyo lang mag-download. So, after nya na mag-download, open natin. Yes. So, do you want to allow Rufus to check for application updates online? Kahit hindi naman na kailangan. No? Kung once mo lang naman gagamitin. So, ito na yung Rufus 3.14. So dito tayo gagawa ng bootable or dito natin ipaprocess yung bootable USB natin. So, para ma-process natin to, syempre, una insert natin yung USB natin. Uulitin ko mga kabsat, at least 8 gig pataas ang kailangan. So, para hindi tayo, kasi yun yung minimum capacity ng Windows 10 ngayon. Sa ngayon, mahirap kasi yung magdadalawang partition. For example, magdadalawang gamit ka ng USB, dalawang 4 gig. So mahirap 'yon, hassle 'yon kumbaga. So ito mas mapapadali. Pero ang problema nito mga kabsat, yung USB ko kasi na to may laman na bootable USB din. Yan, nakalagay bootable USB Windows 10 na 64-bit. So ang gagawin ko dyan is i-format ko lang muna para makita nyo yung buong proseso. So format, okay. Then hintayin lang natin matapos. Hintayin lang natin mag-format. Bakit importante na mag-format? Kasi kailangan mga kabsat yung nasa loob ng USB or yung nakasave lamang sa USB nyo is yung Windows or operating system na gagamitin nyo. Kasi para mabasa siya pagka nag-boot na kayo ng laptop nyo or pag magre-reformat na kayo. So, close na natin to. Tapos na siya. Close, then okay. So, ayan, lumabas na dito sa device. Sa bootable USB. Windows 10, 8 gig. So, lumabas na siya. Select lang natin yun kung saan kung saan ka gagawa ng bootable. So, sa device, ayan. And then, boot selection. Okay na yan. Huwag na natin pakialaman yan. Disk or ISO image lang. Then, select. Doon sa select, ito na yon. Sa select, dito natin kukunin yung iOS or yung operating system na gagamitin natin pang reformat. So yung ISO ko, iOS yung ISO ko dito siya naka-save. Ito Windows ISO, nasa hard drive ko siya, ayan, sa AJ hard drive. Tapos etong Windows 10 media creation tool. Yan. So, open natin. Okay na. Yun na yung na-select niya. Ayan, Windows 10 64-bit media creation tool.iso. Then, start itong image option. Ganyan lang yan. Start Windows installation. Now, ito yung
kailangan nating masigurado yung tinatawag na partition scheme. Napaka-importante nito mga kabsat, ano? Kasi pwedeng magkaroon ng error pag nagre-reformat na tayo kapag mali yung partition scheme na ginamit natin. So paano ba natin malalaman kung anong partition scheme yung USB or yung bootable natin? So para malaman natin yan, punta tayo, click natin yung Windows, then type lang natin yung disk management, or yan, create and format hard disk partitions. Yan yung bagong term ng Windows 10 ngayon sa disk management. So click lang natin yon, lakihan ko lang. Yan. So nandito lahat ng mga USB or hard drives na naka-insert sa ating laptop. So ngayon, hahanapin natin kung nasaan yung USB na gagawin nating bootable. So nandito siya. Ito siya, di ba? So ngayon, click natin to, nandito siya sa disk 2. Yan, nakalagay removable 7.48 gig. 8 gig yung gamit ko. So i-right click lang natin, then click properties. And then after that, click nyo yung volume. So sa volume, doon nyo makikita yung partition style. Ito yan, mga kabsat. Partition style, nakalagay master boot record. No? So ibig sabihin MBR. Ngayon, MBR or master boot record yung partition style ng USB na ginamit ko. Ngayon, ise-select natin, balik tayo dun sa Rufus. Ise-select natin sa partition scheme yung MBR. Yan. Or master boot record. So select natin MBR, target system, BIOS or UEFI CSM, okay na yan. So volume label, ito yung ipapangalan mo. So lagay lang natin bootable. Oh, lagay na lang ulit natin yung bootable USB _ Windows 10 64-bit. Yan. So 64-bit file system, NTFS, cluster size. So okay na yan, wala na tayong gagawin dyan. And then naka-ready na rin. So click lang natin yung start. So may lalabas dyan, warning, all data on device bootable USB _ Win1064, or ito yung pangalan ng USB natin, 8 gig will be destroyed. To continue with this operation, click OK. To quit, click cancel. So nagbibigay lang siya ng warning na ibig sabihin lahat ng laman, for example, gumamit ka ng USB na may laman at ginamit mo para gawing bootable USB sa Windows, lahat yon, sabi dito, ay sisirain niya or buburahin niya bago mo mai-install ito. So napaka-importante, gaya ng sinabi ko kanina, na at least yung gagamitin yung USB ay walang laman or formatted. So click lang natin yung OK. After nyan, ayan na, lalabas na, magpa-process na siya. So creating file system, hintayin lang natin mga kabsat na matapos to. Nag-green na yung ready niya. So ang gawin, pwede na natin siyang i-close. So pag close natin, check natin yung ating ginawa na USB. Yan. So makikita nyo yan dito sa this PC. Tapos itong bootable Windows 10 64-bit. Ayan. So nandyan na yan mga kabsat. Ngayon, ang gagawin nyo, pag nag-reformat kayo, sa susunod natin na tutorial video, ipapakita ko sa inyo kung paano ang process nito pag magre-reformat na kayo. So ganun lang kadali gumawa ng isang bootable USB mga kabsat. Sundan nyo lang kung paano yung ginawa ko. At kung hindi nyo naman, kung masyado tayo naging mabilis, pwede nyo namang balik-balikan. So ganun lang siya kabilis, ganun lang kadali. So nakatipid ka na, less hassle pa na maghanap ng technician. So I hope na nakatulong sa iyo ang video na to mga kabsat. At sana
Sana suportahan nyo ako sa mga susunod ko pa na video. Please do like, share, subscribe sa aking channel. And don't forget to hit the notification bell para sa mga susunod natin na tutorial videos and other vlogs ay updated ka. So maraming salamat mga kabsat. Yun lamang yung gusto kong ituro sa inyo ngayon. God bless po.